nga gabi gahapon eh. Tawa. Ano man? Di naman darang mo to. Mamalingkin ta. Ato ni pandaron. Ato ni ngayon. Ayaw huhunin ako. Ato ni pandaron. Kung di ni mo andal, ako po na itong gamot. Ha? Asa mo ba gabi ko? Di lagi ito kasi ko. Hindi mo lang kang gihaploy. Haploy na ko gabi eh. Kan na yun. Pero supo siya kay Naman darang mo to. wa man na mo to mamalingki yung tamo. Oh, kaniya. Ato ni pandaron. Kung di ni mo andal, ako po na itong gamot. Sige. Pero mas maayo, pandaron ginato. Sige. Okay. Ito. Ako ni tao daw. Sige na naman daron ah. Wala, tigmasan kita ko na sa kusawa. Kasi kung tumitigmas kay Waray. Nya, isulod wala. Wa ni sulod. Tatang na kami. Isulod daan eh. Ah. Sulod na daan. Diyan, ay putang. Diyan. Hapit na. Virgin? Ako din yung tao. Di mo suko. Pero di mo andar. At ning gubog sa mo. Ha? Tigmasan kita ko na ito ron. Huwag di mo andar. Kinahanglan. Magyahin na tigdagan ito. Ang guna, pertigyong kaita. Ayaw ka na, tapingi. Oh. Daw? Ano ba? Ano mo? Course. Unsa lang mo na yung mga kalaki niya? Kalaki na, gayon niya na o gayon niya po ba? Uy! Big boss! Ko rin kay giayon ako. Motor ni Bulan mo kay nag-away yung asawa. Malingki, wa ka pa malingki, may di mo andar. Pero og di ni mo andar karon, ako na ning giayon. Masamot ginig kaguba. Pero ako gining pandaron kay perti kaitas guna kayong giandam. Suko na kayo to. Ana yun, unahan yun ang asawa. Ayun ang unahan ng manok. Meron mula yung gubot. Lagi. Kailangan yung asawa, isa manok. Ang saan na mamahilig na kong manok. Okay, may mo. Pandara. Kung mo andar na ba na? Salamat po, Moy. Ang karaming ito. Nawa ni Moy. Ando may paligid ma. Ako malingki na gyud ako. Moy. Salamat. Oh, wala problema. Kung magka-problema, usap ni, balik na ito.